Yun mga kamaster, almusal tayo. Itong ulam ko ay paksiw nga danggit. Ayan, tayo tayo. Taba tong paksiw na danggit, taba. Ay nagtiba ang lahat. Nagpakitang gilid sa si Jordan po at naging all-star din ito si Andrew Wiggins. Naging maganda talaga ang pagkakay ng Phoenix dahil sa pangunguna ni Curry dahil nagpapakit naging mainit sila sa playoffs kung nakapasok ulit sila sa NBA Finals. Kanin ko lang. Isang umbok na kanin lang. Saka paksiw na danggit. Ang taba ko laman ng danggit. Hasang lang tinanggal ko. Ang mga bitoka hindi. Kasi malinis naman Taba. Nakakatuwa lang dahil nasaksihan natin four-time champion, parang sa league, at isang legend. Yan ang isang stats ko rin. Balik ko yung mga reto. Isa din pa sa makakatuloy sa paano dito makapagtatako sa ating video? So, good luck mga ba? Kain tayo mga idol. Diba? Doon mapait. Nasa ko yung hotdog. Nakawon ang suntukan sa Stephen Curry sa dulo. The greatest 3-point shooting night for Stephen Curry. Western Conference Finals, mga idol ang palampasin nila. Ito mga idol, magtutuloy-tuloy nga ba ang kakalasa ng Memphis Grizzlies kalaban si Stephen Curry at ang Golden State Warriors duman game sa opening phase sa 3-1 ng Stephen Curry. Yan ang that's the first video of the game. Kung naman si Jaco at nag-step back kalaban si Draymond Green. Sa buta ng nag-press nakapagdalanan si Jimmy Butler from the border currently 3-game. Mga idol, wala nang tanggalin nila ang kanilang head coach na si Taylor Alas nyo ng Grizzlies. Jamoran, second field goal, long shot, off balance. Good track to exit to the first quarter, the attack to be at the end. Under 9 minutes mark ng first quarter, dito na uminit si Stephen Curry nagsimula sa panikaya para Nagnet tayo ng kanin. Ito na. Nagdagla ako ng saksadok na kanin. Kasi may tira pang ulam. Quarter na naman dapat i-oversita ko ng stock and positive pointer from top of the team. Kasi Butler answers back to the end. For out of court, doing this yun. By the Jamoran, at sa dalawang superstar ang Golden State Warriors 30 points na rin for Jimmy Butler. Silang dalawa ni Stephen Curry pala na nakakapagdala ng double digits scoring so far. Good defense by Draymond, a triple J, but better offense. And Jamoran, yawan, ang Stephen Curry
All-star move by siya. Nakakaya pa niyang tatay na si Timoran. Wala sa quarter 7-3 nalagay sa alangan niya Golden State Warriors at na iba pa ang movie. At ito ang lamang ng Team Force. Agad pinasok sa Chef Curry at mga bababay sa paglaban change off na tayo sa 56 to 57 minute mark. More free throws for the Grizzlies to cut the lead 58 to 56 but Stephen Curry yung shot and high hard over the 7-foot rookie. Yung totoo ang paktahan 7-footer versus 7-footer na amongst the right with the post para Western Conference Finals mga idol nakataya pareho ang playoff spot ng dalawang team na to. Last 2 minutes Stephen Curry again with Grizzlies quarter 3 points balance with Jimmy Butler 29 points for the Grizzlies shooter but Cameron keeping the game close another 3-point bucket for Jack 68-66 Paglutan ng set wala nang masabi ang commentator ng Memphis mga idol sa pang-walong tres si Stephen Curry. Pure masterclass performance 19 minutes mga idol 74-68 ng mga Golden State Warriors at career high points nga pala 7 in the first half ay 36 na nakitala niya noong February 3, 2016 at sa pace na nilalaro is 73 sa first half delikado pa ang record ni Klay Thompson second half Cameron iwan ang depensa ni Jimmy Butler 7-3 again with a 3-point basket 19 for step 5 record and much is Cameron Cameron again nakapasakit ni Stephen Curry and 11-3 run for the Memphis Grizzlies led by Cameron na itapat niya sa 77 na talaan napahan ba ang domination sa nangyari ni Jimmy Butler nakasalputan niya si Zaki D nabalikan ng laban mga idol 3-point in the test Kalubat na ang puplo ko. for the home team 88-84 Raymond Green saw the opportunity for the kay Zaki D1 7-footer and with this 11 3-pointers, 7-39 at 91. Aside from that 3 points shooting by Stephen Curry, malapit na rin mag-triple-double sa 15 rebounds. For Stephen Curry, 1 picture, and NBA Oman Jordan, nilampasan niya si Jeff West. Lahat na ako sa line-up ng Warriors ay sila ng salamat mga idol. Hanggang dito lang aking medyo 45 points naman sa Stephen Curry, 11 busog na busog